is also correct kasi sensitive yung issue. Dapat medyo maingat din ang sa pagsasalita ang Pangulo pagka nagbibigay ng statement. But kung napansin ninyo, si Pangulong Duterte, wala siyang manuscript. Every time na magsasalita siya, yung public engagements, bihirang-bihira nating makitang may binabasa siya. Well, on one hand, maganda yon kasi alam nating he speaks his mind and he speaks from the heart. At it projects sincerity and transparency. Upon the other hand, or on the other hand naman, medyo dangerous yung ganon o risky dahil he tends to be emotional when he expresses himself. And baka naman yung sinasabi niya, hindi talaga yung dapat sasabihin. Hindi naging calibrated, especially pagka ang involved mga issues na ganito ka-sensitibo. Mas maganda na siguro and we see it in other leaders of the world, di ba? Pagka napaka-sensitive yung mga issues involved, dapat merong pinag-aralang statement na hindi naman na ang dating dishonest o hindi yung talagang gusto niya sabihin, pero mas mainam na. I'm not suggesting